Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Santino. Taong 1980, San Isidro, Davao Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mensahero ng isang rebelding grupo, itong si Santino. Kaya siya napasok sa ganoong trabaho dahil sa pang-uudyok ng kanyang mga kadugo. Kung hindi nyo kasi naitatanong, si Santino na lamang ang hindi pa naiimpluwensyahan ng mga rebelde. Karamihan sa mga miyembro doon, purong mga kadugo niya. Kung hindi niya mga tiyuhin, mga pinsan niya. Sa katunayan, yung mga magulang niya, sa samahang ding yun nagbuwis ng buhay. Bagaman gano'n na ang nangyari sa kanyang pamilya, nagpatuloy pa rin itong si Santino sa ganoong trabaho. Ayon sa kanya, mas ayos nang maging mensahero kesa naman makipaglaban sa mga sundalo. Kahit kasi naisin man niyang lisanin ang ganoong trabaho, hindi yun kinakaya ng kanyang konsensya, lalo pat sa kanilang grupo, siya lamang ang pinagkakatiwalaan sa baryo. Nakabase kasi ang kanilang kuta sa isang bundok, di kalayuan sa likurang bahagi ng San Isidro. Ang bundok na yon ay tinatawag na Hamiguitan, kung saan napapalibutan pa ito ng mga bulubunduking hindi naman gaanong kataasan. Kapag nakakatunog sila ng panganib, kusa silang lumilipat sa ibang lugar para umiwas. Ginagawa nila ito upang iligaw ang mga sundalo at mas lalong magkaroon ng lamang sa lugar na kinaroroonan nito. Ganon at ganon ang ginagawa ng mga rebelde alinsunod sa mensaheng ibinibigay ni Santino. Bagaman gamay na nila ang mga kabundukan doon, hindi pa rin sila gaanong nagpakakampante sa kadahilan ng hindi pangkaraniwan ang mga nilalang na kasabay nilang naninirahan sa lugar. Sa katunayan, meron doong mga parting hindi nila maaaring puntahan alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Bukod kasi sa mga sagrado ang lupang yon, kalimitan din itong binabantayan ng mga mababangis na nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa loob ng 5 taon nila doong pananatili, iisang lugar lang ang hindi pa nila napupuntahan at yon ay ang lugar kung saan merong mga patay na punong binabalot ng mga berdeng lumot. Ayon sa karanasan ng kanilang pinuno, may bukod tanging bahay na nakatirik doon na nasisilayan lamang tuwing gabi. Ang bahay na yon, gawa sa pinagtagpi-tagping katawan ng tao na merong mga pugot na ulong umiiyak at sumisigaw ng pagmamakaawa. Hindi mo basta-bastang maririnig ang pagnanangis ng mga ito hanggat hindi ka nakakarating sa mismong teritoryo ng nilalang na yon. Dagdag pa ng pinuno na kahit sa ganoon niyang edad, nanatiling misteryo pa rin sa kanya kung sino at kung ano ang naninirahan sa bahay na kanyang nakita. Dahil sa mga naranasan nito, kaya na may gumawa yun ng isang kautusan na magbabawal sa sinumang miyembro na pumunta roon. Ayaw na magambala ng kanilang pinuno ang nilalang na yon sa kadahilan ng malakas ang kutob nito, magbibigay yon ng dagok sa kanilang samahan. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unti nang napapansin ni Santino sa bayan ang paghihigpit ng mga sundalo. Noong una, inakala niyang parte lamang yon ng kanilang pagsasanay, subalit nang makarinig siya ng isang usapin ukol sa misyon nitong lipulin ang mga rebelde sa bundok, doon na siya nagkaroon ng masamang kutob. Sa loob ng ilang araw na pananatili niya sa lugar, bigo siyang makaalis roon ng umaga, gawa ng gwardyado ng mga militar ang lahat ng daanan patungo sa paanan ng bundok. Upang makaalis doon ng hindi natutunugan, nagdesisyon siyang umakyat ng bundok ng 10 oras. Walang dalang kahit na anong sulo, purong liwanag ng buwan lamang ang magbibigay ng gabay sa kanyang daraanan.
Kahit alam ni Santino na mapanganib ang gagawin niyang yon, pinili niyang tatagan ang kanyang loob sa kadahilanang hindi maalis-alis sa kanyang isipan ang labis na pag-aalala sa kanyang mga kapatid. Sa paglalim pa ng gabi noong mismong araw, doon na nga niya inumpisahan ang pagbabagtas ng daan. Habang tinatahak niya ang masukal na kakahuyan, panay naman ang kanyang pagramdam sa paligid sa mga sundalong umaaligid. Nang marating na niya ang huling lugar na pinagbabantayan ng mga ito, pinili niyang gumapang sa lupa para lamang hindi siya matunugan. May mga pagkakataon noong muntik-muntik na din siyang mahuli, pero awa naman ng Diyos, nagawa niyang makausad. Nang marating na niya ang paanan ng bundok, doon na nag-umpisa ang seryosong lakad ni Santino. Alam niya sa kanyang sarili na aabutin siya ng ilang oras sa pag-akyat, gawa ng nasa likurang parte ng ikalawang bundok ang kasalukuyang pugad ng mga ito. Alam din niyang maaaring natutulog na noon ang grupo, kung kaya't iilang tao na lamang ang nagbabantay sa pinagkukutaan ng mga ito. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid para makaiwas sa mga mababangis na hayop na umaaligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya namang natigilan sa paglalakad itong si Santino nang makasilay siya ng isang malaking kahoy ng lalaking nakatayo sa sanga nito habang nakatitig sa buwan. Sa isang iglap, biglang nahati ang katawan ng taong yon, kung saan mabilisan din namang umusli sa likod nito ang isang napakalapad na pakpak. Paglipad ng itaas na bahagi ng katawan nito sa ere, dali-dali naman siyang nagkubli sa takot na baka mapansin siya ng nilalang. Maya-maya pa, nang tuluyan na itong makalayo, agad naman niyang nilisan ang lugar ng palihim. Sa muli niyang pagbagtas ng daan, hindi na niya mawari ang nararamdaman niyang takot sa katawan dahil sa kanyang nasilayan. Sa isip-isip noon ni Santino, hindi lang manananggal ang kanyang masisilayan noong gabi. Isipin ninyo bungad pa lamang yon ng bundok tapos ganun na ang kanyang nakita. Nang marating na niya ang kalagitnaan nito, tila bang mas dumami pa ang mga nilalang na kanyang nasisilayan. Pagsipat niya sa kabilang bundok, doon niya nakita ang isang bahagi nitong binabalot ng malakas na liwanag. Habang pinagmamasdan niya ito, may kakaibang tunog naman siyang naririnig na animoy ng gagaling sa busina ng mga sasakyan na pabalik-balik sa lugar na yon. Noong una, inakala niyang pinaglalaroan lang siya ng kanyang kaisipan, pero dumating ang puntong siya mismo ang nakakumpirma ukol sa mga sasakyang pinanggagalingan ng mga kakaibang tunog. Bagaman may kalayuan ang bundok na kanyang pinagmamasdan, hindi niya maipagkakaila ang iilang mga malalaking sasakyan na dooy dumaraan. Para kay Santino, hindi na bago ang ganoong pagpaparamdam sa kadahilanang maraming beses niya na itong narinig sa mga kwento ng rebeldeng nakakita rin dito. Makalipas pa ang ilang oras ng paglalakad, narating na nga niya ang likurang bahagi ng bundok. Nang akmang pababa na siya sa paanan, doon niya napansin ang isang kubo na merong matandang lalaking umiinom sa gilid nito. May 3 suludin doong nakasinde, kung kaya't agad naman niyang nasilayan ang maamo nitong pagmumuka. Dahil sa nagkataon namang nauuhaw na noon si Santino, kung kaya't nagmagandang loob siyang lumapit dito. "Magandang gabi ho, Manong. Pwede bang makiinom?" Bungad na wika niya sa matanda nang masipat niya ito. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong kinawayan na lumapit. Pagharap nilang dalawa, mula ulo hanggang paa ang pagtitig nito sa kanya. Inihipan din siya nito ng mga usal sa katawan na animoy naniniguro yon kung tao ba talaga siya
o nilalang na nagbabalat kayo lang. Pagkumpirma ng matanda na isang ordinaryong tao itong si Santino, agad naman siya nitong inabutan ng basong naglalaman ng sabaw ng buko. Hindi ako umiinom ng tubig dito, iho. Pagtiyagaan mo na lang yan. Di hamak na mas malinis pa yan sa tubig na iniinom mo. Wika ng nilalang pagkakuha ni Santino sa basong iniabot nito. Matapos niyang mapuna ng uhaw sa kanyang katawan, agad naman siya doong nagpaalam na aalis na. Bago niya nilisan ng lugar, kabilin-bili na naman ng matanda sa kanya na mag-iingat. Ayon dito, mapanganib para sa kanya na puntahan ang ikalawang bundok ng nag-iisa. Kung hindi siya roon magkakandaligaw-ligaw, paniguradong makakatagpo siya ng isang nilalang na bagong-bago sa kanyang mga mata. Dagdag pa nito na kung talagang hangad niyang maidala ang mensahe sa mga kapatid niya, kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay kinabukasan. Mas mainam na yung ganon kesa naman ibuwis niya ang kanyang buhay para lamang maging pagkain ng mga nilalang. Nang marinig naman ni Santino ang payo ng matanda, minabuti niyang wag na lamang yung pakinggan. Pagkababa niya ng bundok, tinawid niya ang isang maliit na sapa sa gitna nito, subalit habang inaakyat niya ang ikalawang paana ng bundok, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang matandang kampanting umiinom sa tabi ng kubo nito. Pagtitigan nilang dalawa, ngumisi pa yun sa kanya habang iniaangat ang hawak nitong baso. Dala ng pagtataka noon ni Santino, pinili niyang muling bumaba sa paniniwalang nagkamali siya ng dinaanan. Inisip niya, maaaring dahil sa dilim, kung kaya't hindi niya napansin na ang tinahak niyang daan ay maaaring pabalik pala. Ngunit pagkatawid niyang muli sa sapa, nasilayan na naman niya ang matanda. Ilang beses niyang sinubukang tumawid sa ikalawang bundok, pero pakiramdam niya parang nagbabago ang direksyon na dinaraanan niya. Ilang ulit niyang sinubukang hanapin ang kahinaan nito, subalit sa kasamaang palad, naging bigo siya. Dahil sa mga nangyari, wala na itong nagawa si Santino kundi sumunod sa kagustuhan ng matanda. Paglapit niya sa kubo nito, agad namang inilahad nito sa kanya ang mga dahilan kung bakit pabalik-balik siya sa lugar na yon. Para mapatunayan ng matandang wala siyang kinalaman sa mga nangyayari, isinama nito si Santino patungo sa pangpang ng sapa. Pumulot ito ng bato at ibinato yun sa kabilang bahagi nito. Maniwala kayo o hindi, ang batong pinakawalan noon ng matanda kusang bumalik sa lugar na pinagkuhanan niya nito. Nakita mo, hindi pinahihintulutan ng bundok na dumaan ng kahit kaninong inosenteng kaluluwa. Patunay yan, mapapanganib ang nilalang na naninirahan dyan. Yung mga kapatid mong rebelde, may mga tangan yon. Malaya silang maglabas-masok dyan ng 10 oras. Halika na, bumalik na tayo. Bukas ka na tumuloy. Wala namang makakagalaw sa kanila dyan. Tsaka isa pa, yung mga sundalong naghahanap sa kanila, mga mangmang yon pagdating sa mga lihim na karunungan. Kung susubukan man nilang pumasok ng gabi dyan, abay ewan ko na lang kung saan sila makakarating. Wika ng matanda sa kanya. Pagbalik nila sa kubo nito, agad naman itong inilatag ang kanilang mahihigaan. Bale, matutulog lang sila noong magkatabi sa papag, walang dingding na nagbibigay proteksyon sa kanila. Pagkahiga doon ng matanda, inabisuhan naman siya nitong maging panatag sa kadahilanang napapalibutan sila ng mabubuting presensya ng mga nilalang. Upang mapatunayan ng matanda ang mga sinasabi nito, hinawakan naman nito ang kanyang noo na siyang naging sanhi upang mapapikit siya. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang napakaraming mga nilalang
na nagliliwanag. Abalang-abala ang mga ito sa pag-iikot sa lugar na yon na para bang nanginginain. Ang mas ikinagulat pa noon ni Santino ay nang masipat niya ang mga tikbalang sa labas ng kubo nito. Nakatayo yun papaikot ng papag, animoy nagbabantay sa kanilang dalawa. Pagsilay niya sa matanda, agad naman siya nitong inabutan ng isang salamin kung saan doon niya nasilayan ang kanyang mga mata sa noo na nakatitig rin sa kanyang pagmumuka. Bago pa man makaramdam ng takot doon si Santino, inilahad nito sa kanya na yon ang ikatlo niyang mata. Kusa itong maglalaho sa pagsapit ng umaga kung kaya't wala siyang dapat na ipagkabahala. Dagdag pa nito na pinamulat niya lamang ang kamalayang yon ni Santino upang maipakita rito na hindi pawang mga kwento lamang ang mga nilalang na patagong umiiral sa mundo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang katotohanan sa likod ng kubong gawa sa pinagtagpi-tagping katawan ng mga taong matagal nang namaalam. Ayon dito, kasalukuyan yung naninirahan sa bundok na nais niyang puntahan. Yon ang isa sa mga dahilan kung bakit tuwing gabi selyado ang bundok na yon. Yung bundok namang nasilayan niya na merong maraming ilaw, isa yung maliit na syudad ng mga engkantong nabibilang sa iba't ibang uri at lahi. Ayon sa matanda, kalimitan doong nagtitipon-tipon ang mga engkanto para magsaya at ipagpalit ang mga yamang kanilang dala. Pasensya na kayo hindi ko mailalahad ang pangalan ng nilalang na yon sa kadahilanang nakalimutan na yon ni Santino. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, bigo naman siyang makapagsalita, dala ng labis na pagkagulat. Sa isip-isip niya, kung totoo nga ang mga bagay na inilahad ng matanda, maaaring marami pang hiwaga ang naghihintay na matuklasan sa mga kabundukang pumapalibot sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, kabilin-bilin na naman ito sa kanya na abisuhan ang kanyang mga kasama na umalis sa bundok na yon bago sumapit ang gabi ng ikalawang araw. Ayon sa matanda, yun kasi ang mga panahong gumagala ang nilalang na naninirahan sa pinagtagpi-tagping bangkay ng tao para maghanap ng pagkain at karagdagang pundasyon sa tahanan nito. Wala yung sinasanto, basta ang mga nilalang na nakikita nito ay meron yung paggagamitan. Dagdag pa ng matanda, hindi sila matutulungan ng anumang karga sa katawan basta yon ang kanilang kaharap. Huwag mo itong kakalimutan, Santino. Tandaan mo, dito nakasalalay ang buhay ng mga kapatid mo. Mas matindi ang sasapitin ng inyong grupo kung hindi kayo makikinig sa habilin ko. Mamili kayo, demonyo o tao ang kakalabanin nyo. Seryosong wika sa kanya ng matanda. Kinaumagahan, laking gulat na lamang niya nang madatnan niya ang kanyang sariling mahimbing na natutulog sa isang puno. Sinubukan niya pa noong hanapin ang bahay ng matandang nagpatuloy sa kanya sa bahay nito, pero hindi niya na yon nakita. Ang mas ikinagulat pa niya, lahat ng mga punong nakapalibot sa bahay nito nandun pa rin naman. Yung tipong, yung kubo lang talaga ang naglaho. Kahit pala isipan yon para kay Santino, ipinagpatuloy niya pa rin ang kanyang paglalakad patungo sa bundok ng kanyang mga kapatid. Sa pagdating niya sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niyang inilahad dito ang naging babala ng matanda. Kalakip nito ay ang mensaheng kanyang nakuha sa baryo. Matapos naman itong marinig ng pinuno ng mga rebelde, inabisuhan siya nitong hindi sila aalis sa lugar na yon, gawa ng yun lang ang pinakaligtas na lugar tuwing sumasapit ang dilim. Dagdag pa nito na nakahanda ang kanilang grupo sa maaaring mangyari, kaya wala siyang dapat na ipagkabahala. Dahil sa mga naging sagot nito,
kung kaya't wala namang nagawa itong si Santino kundi ang manahimik. Iniwasan na din niya noong makipagtalo sa takot na baka magalit sa kanya ang pinuno ng rebelding grupo. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, minabuti nilang asikasuhin na ang kanilang mga gawain nang sa gayoy makapaglibot na sila sa lugar. Pag-alis ng pinuno ng mga rebelde sa kanilang pinagpupulungan, agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang tiyuhin. Bagaman alam niyang may posibilidad na magagalit yun sa kanyang sasabihin, pinilit niya pa ring ilahad dito ang lahat ng mga bagay na nalaman niya. Para sa kanya, mas mainam na magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan kesa naman wala siyang gawin, gayong alam na niya ang mga mangyayari sa hinaharap. Sabihin na nating hindi sigurado si Santino ukol doon, subalit sapat na sa kanyang basihan ang kanyang mga naranasan sa paanan nito. Lumipas pa ang ilang araw, nanatili siya sa lugar para magmasid. Habang unti-unting dumidilim ang paligid, doon na niya napapansin ang iilang mga tunog na nagbibigay ng hindi maipaliwanag na kilabot sa kanyang katawan. Animoy pakiramdam niya noon, meron talagang nagbabadyang mangyayaring hindi kaaya-aya. Sa paglalim pa ng gabi, halos manginig na ang buong katawan ni Santino dahil sa pagbalot ng hindi maipaliwanag na presensya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, bigla na lamang siyang napasigaw nang masipat niya ang isang lalaking naglalakad di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, bukod sa nakaluwa nitong mga mata, agaw pansin din sa pagmumukha nito ang nakalihis nitong dambuhalang bunganga. May mga galamay din yung nakausli sa kanyang mga katawan na parabang itinagpilang yon ng nilalang. Ang mas nakakakilabot pa sa lahat ay nang marinig niya ang kakaibang tinig na nililikha nito. Bagaman wala siya doong kubong nakikitang gawa sa pinagtagpi-tagping bangkay ng tao, nasisiguro niyang yon ang nilalang na inilahad sa kanya ng matanda. Matapos naman niyang makuha ang atensyon ng mga rebelde, bigla naman yung lumapit sa kanilang kubo. Subalit, pagsilay ng mga ito sa lugar na kanyang itinuro, wala na yung nadatnan. Ilang beses pa noong nagrason si Santino pero hindi na siya pinakinggan ng mga ito. Dala ng galit ng pinuno ng mga rebelde, agad naman siya nitong kinuwelyohan habang nagwiwika sa kanya ng, Ikaw kung masyado kang matatakotin, mas mabuting talikuran mo na yung trabaho mo. Hindi ka na namin kailangan. Ligtas na kami sa lugar na ito. Dahil sa sinabi ng pinuno, hindi naman maiwasan ng kanyang mga tiyuhin na kumampi sa kanya. Ika nga ng karamihan, anuman ang pagkakamali ng iyong kadugo, kakampihan at kakampihan ka pa rin nito sa mga sandaling nalalagay ka na sa alanganin. Habang nakikipagsagutan doon ang kanyang mga tiyuhin, pansin na pansin naman niya ang pagkasanang mga armas ng mga pinsan niya. Para hindi na gaanong lumaki pa ang gulo, siya na mismo ang humingi ng tawad sa mga ito. Ipinaalala niya din sa kanyang mga kapatid, hindi na nila kinakailangan pang umabot sa paggamit ng dahas, lalo pat iisang paniniwala lamang ang kanilang pinanghahawakan. Kung nais nilang maibuhos ang kanilang mga galit, mas mainam na iparamdam nila ito sa kanilang mga kaaway. Matapos ng kanyang paghingi ng kapatawaran, inilahad ng tiyuhin niya sa kanya na bukas rin bababa sila ng bundok. Ayon dito, wala nang saysay ang manatili roon, gawa ng pakiramdam nila, ginagamit lang silang instrumento ng kanilang pinuno. Dagdag pa nito na, kung nais nitong hadlangan ang kanilang mga plano, nakahanda silang makipagpatayan dito. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan nang naglalakbay sila Santino pabalik sa baryo.
Dala-dala nila roon ang kanilang mga armas na napagkasunduan nilang ibaon sa lupa kapag malapit na sila sa baryo. Paglabas nila sa paanan ng bundok, ramdam naman nila ang animoy pagtagos nila sa isang harang na ginawa ng nilalang. Sa pagdaan nila noon sa pinaglahuan ng bahay ng matanda, bigla naman nila itong nasilayang parang naghihintay sa kanila. Habang nakatitig doon ang kanilang grupo, inilahad ng matanda, sila ang kahuli-hulihang tao na makakalabas sa lugar na yon. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, inakala nilang nagbibiro lang ito. Subalit, pagkaraan ng ilang araw, nabalitaan na lamang nila sa mga sundalo ang walang katao-taong pugad ng mga rebelde. Ang naiwan sa lugar na yon, mga tira-tirang kasuotan ng mga ito. Dahil sa pangyayari, walang halos nakakaalam sa misteryosong pagkawala ng mga miyembro ng rebelding grupo. Pero alam niyo ba, na bagaman nanahimik na ang buhay ni Santino at ng kanyang mga kadugo, alam nila sa kanyang mga sarili kung ano ang totoong nangyari rito. Labis-labis na lamang din ang pasasalamat niya sa kanyang mga tiyuhin dahil sa nagawa nilang makalabas doon bago pa man sumapit ang pag-aani ng katawan ng nilalang na nakatira sa kubong gawa sa pinagtagpi-tagping bangkay. Sa pagtagal ng panahon, nanatiling misteryoso para sa kanila kung bakit sila ang mga huling nakalabas sa kabundukan ng Hamiguitan. Okay, opinion ko sa kwento. Baka meron tayo diyang nakatira sa Davao Oriental na magpapatunay tungkol sa kabundukan ng Hamiguitan. Kung tama ako ng pagkakapronounce kasi binasa ko lang siya ng diretso eh. Meron ba? Kung sakali man, comment ka sa baba tsaka kung totoo rin yung history ng bundok na yon. Kasi sinearch ko to tapos may mga iilan ako nakikita na parang dark past ng bundok. Parang ang sarap niyang siya sa atin no? Kaso nga lang, nangyari to taong 1980. So, di natin alam kung andun pa rin ba yung matanda na yon. Parang sinabi bang matanda, pero sa pagkaka-describe nito ni Santino, parang halimaw na yun eh. Tsaka, ang sabi nung tumulong sa kanyang matanda, na kahit sinong kaharap nun, kapag kaharap ka tapos nandun ka sa bundok ng Hamiguitan, yari ka. Walang kahit na anong aral ang makakatapat dito. Hindi ko lang alam kasi wala rin naman tayong next episode para malaman natin kung meron nakatapat sa nilalang na yun eh. Pero sobrang lakas niya. Siguro nga kasi nasa loob siya ng domi. Pero ang swerte lang neto ni Santino kasi merong anghel na tumulong sa kanya. Yung matanda na yun, para sa akin, anghel yun. Bakit? Kasi binigyan niya ng babala si Santino na kung tutuusin, wala naman siyang pakialam. Tsaka sinabi din ng matanda na sila na talaga yung huling nakalabas ng bundok. So, parang sobrang pabor nito para sa kanila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.